Sa video na to, ilista natin ang 10 murang van na mabibili mo under 300,000 pesos. That's right! 300,000 pesos and below. Simulan natin yan sa number 10, 2002 Ford E150. Ang Ford E150 ay isang klase ng full-sized passenger van na ginawa para sa mga gusto ng maluwag na cabin space at matikas na katawan ng sasakyan. Ang sasakyang ito ay isa sa mga unit ng Ford E-Series o mas kilala bilang Ford Club Wagon at Ford Econoline. Ang unit na ito ay mayroong mahabang boxy type na body exterior na hinaluan ng chrome accents. Mayroon din itong stainless steel na highlights at dalawang sliding door sa magkabilang gilid. Sa loob naman nito ay kasya ang halos 7 tao na komportabling makakaupo para sa mahabang biyahe. Sa kasalukuyan ay wala ng ongoing offers ng brand new E150 sa bansa at bihira na rin ang nagbebenta nito ng second hand. Pero kung may matsyempohan ka na nagbebenta ng second hand na E150, ang kadalasang base price na inilalatag ng mga seller ay umaabot sa halagang 250,000 pesos pataas. Kung tutuusin ay mura na ito para sa isang van, pero asahan mo na hindi latest na variant ang mga sasakyan na nasa ganitong presyo at sabi nga nila, manage your expectations. Sa ilalim ng hood ng sasakyan na ito ay matatagpuan ang 4.6-liter V8 engine na kayang maglabas ng 222 horsepower at 388 Nm na torque. May kapares rin na 4-speed automatic transmission ang sasakyan at sa loob naman nito ay matatagpuan ang mga leather-covered seat na mayroong maluwag na arrangement. Ang huling row naman ng upuan ay malapit sa tailgate kung saan mayroon ring mas maluwag na espasyo para sa mga gamit na dadalhin nyo sa biyahe. Number 9, 1999 Hyundai Starex. Ginawa naman para sa Korean, European at Philippine market ay ang van na Hyundai Starex. Maraming klase ang Starex na inilabas ng Hyundai. Ilan dito ay ang MPV configurations, minibus, van, pickups, taxi at mga ambulansya. Ang kadalasang model ng Starex na ibinebenta sa bansa ay mga second-hand unit na nagmula pa sa Korea. Sa halagang 200,000 pesos bilang starting price ay pwede mo nang mahawakan ang isa sa magagandang modelo ng Hyundai. Dumaan man ang ilang generation ay nakasama din itong dumaan sa pagbabago ang Starex dahil mas makikita ang ilan sa mga pagbabagong inilagay ng brand sa sasakyang ito. Ang aluminum accents nito sa paligid, keyless entry sa sasakyan, DVD player na may kasamang 6 na speaker at sa likod naman ay pwedeng itiklop ang upuan para magkaroon ng mas maluwag na espasyo para sa mga pasahero. Kaibahan lang sa dalawang naunang model ng Starex ay ang 1999 model na nakatanggap ng upgrade sa makina nito. Mayroon itong 2.5-SOC 8-valve turbo diesel intercooled engine na may output na 63 kW sa 4,000 RPM at 170 Nm na torque sa ilalim ng hood nito. At kasama din dito ay ang idinagdag na hood scoop para sa intercooler feeder nito. Number 8, 2002 Toyota Lucida. Isang all-around vehicle naman ang susunod nating titingnan. Ang 2002 Toyota Lucida sa starting price na 100,000 pesos. Para sa second-hand unit nito ay maaari mong makuha ang isang van na madaling imaneho at mayroong maluwag na cabin space. Ang Lucida ay pwede rin gamitin sa pang-araw-araw na biyahe dahil sa makina nito na 2.2-liter diesel engine na kayang-kayang suungin ang anumang kalsada sa iyong harapan. Basa man o tuyo, o kahit bumaha man ay kayang-kaya ng Lucida na lumusong. Bukod pa rito, ang pinakamagandang feature ng sasakyan ay ang mga upuan nito. Ang 8-seating capacity nito ay sapat na para sa malaking bilang ng pamilya o barkada. Madali ring itiklop ang upuan nito at pwedeng gawing double bed kung sakaling gabihin ka man sa biyahe at kailangan ng matutulugan. Safety reminder lang, no? Huwag ka nang mag-drive kung hindi na kaya at inaantok na o pagod na pagod na. Back to the topic, ang Lucida ay isa sa mga maliliit na version ng Toyota Previa. Sa Japan ay inilabas ang Toyota Estima Lucida at Toyota Estima Esmina para labanan ang tax system sa bansa. Isang magandang unit ang Lucida kung mahilig kayong mag-camping. Dahil bukod sa pwedeng maging sleeping van ay mayroon din itong rear sunroof na pwedeng gamitin sa pag-stargazing. Number 7, 1993 Toyota Light Ace Van. Sumunod naman ay ang 1993 Toyota Light Ace Van. Ang sasakyang ito ay binuo noon para lamang sa cargo purposes
o gamit lamang ito para sa paglilipat ng mga gamit at iba pang bagay. Ang cab-over vehicle na ito ay kasabay na inilabas para palitan ang Toyota Sprinter at kasabay na inilabas ang kakambal na sasakyan ng Light Ace na Town Ace, at dito nagsimulang gamitin ng Toyota ang salitang Ace para sa kanilang van series. Kung capacity and affordability lang naman ang hanap mo, ay dito ka na sa Light Ace. Dahil hindi katulad ng ibang minivans ng Toyota, ay sadyang mas maluwag ang cabin at cargo space nito na tamang-tama para sa paglilipat ng mga gamit. Ang unit na ito ay kadalasang popular lalo na sa mga kumpanya o sa mga organisasyon na mayroong delivery services dahil sa luwag ng cargo space nito. Kaya kung may katawan kayong gustong itago, oops, joke lang po! Sa ilalim ng hood ng sasakyang ito ay makikita ang 4-cylinder 1.1 liter with 3,000 engine na kayang maglabas ng 50 kilowatt at 6,000 RPM na kadalasang makikita sa mga first generation ng Light Ace bago ito napalitan noong taong 1999 onwards. Ang presyo ng second-hand unit nito sa merkado ay kadalasang nagsisimula sa 100,000 pesos pataas. Number 6. 2013 Suzuki Minivan. Ang Suzuki Every ay isang compact minivan na isa sa mga pinakamaasahang sasakyan para sa paghahatid ng mga pasahero. Ang boxy minivan na ito ay kasalukuyan ng nasa pang 11 generation at patuloy pa rin itong inirerekomenda sa mga pamilyang Pinoy dahil sa husay at ganda ng serbisyo nito. Ang maluwag na cabin nito ay mayroong komportable at maluwag na espasyo para sa mga taong sasakay rito. Kadalasang nagkakahalaga ng 140,000 pesos para sa mga second-hand unit ng minivan na ito. Ang 6 na passenger seat nito ay mayroong fabric covers at maluwag na seating capacity para sa mga komportableng babiyahe. Bukod sa maluwag na leg space ay mayroon din itong maluwag na cargo space para sa mga extrang gamit na dala ng mga pasahero sa biyahe. Mayroon itong 0.660 liter soft inline 3-cylinder engine na pwedeng parisan ng 3-speed automatic o 4-speed automatic transmission. Kaya nitong maglabas ng 49 horsepower at 62 Nm na torque. At bukod pa rito ay mayroon itong naka-install na air conditioning, power steering, power windows, tachometer na makakadagdag sa comfort at pagiging handy ng sasakyan para sa bawat arangkada nito sa kalsada. Kaya saan ka pa? Tara na! Number 5. 2004 Kia Prezio. Ang Kia Prezio ay isang 4-door van at 4-door minivan series na ipinakilala sa publiko mula taong 1995 hanggang 2005 bago ito pinalitan ng Kia Sedona. Ang Prezio ay mayroong boxy type na exterior na pinarisan ng smooth edges, dalawang sliding doors sa magkabilang gilid at malapad na bintana. Sa loob ng isang Kia Prezio ay mayroon itong maluwag na espasyo para sa driver at mga pasahero nito. Mayroon itong 2,580mm na wheelbase, adjustable driver seat, 3-spoke steering wheel, room lamp, air conditioning system at 3 to 12 folding reclining passenger seat. Para sa safety features naman ng Prezio, mayroon silang ikinabit na anti-lock braking system, traction control, airbags, seatbelt at marami pang iba para sa ligtas na biyahe ng driver at mga pasahero. At sa starting price sa 200,000 pesos ay maaari ka nang makakuha ng second-hand unit ng Kia Prezio para sa susunod na road trip ng pamilya at barkada mo. Uy, kukuha na yan! Number 4. 2003 Toyota Revo. Ang Toyota Revo ay kayang mag-accommodate ng halos 10 tao at mayroong dalawang klase ng makina na pwedeng pagpilian sa pagkuha ng unit na ito. Ang 1.8 gasoline engine at 2.4 diesel engine na siyang naging popular na makina para sa Revo noon. Ang pangalang Revo ay nagmula sa salitang revolution dahil ito ang mismong concept ng sasakyan. Mayroon din itong kaparehong platform at chassis tulad ng sa Toyota Hilux at Toyota Hi-Ace. February 2005 nang matapos ang produksyon ng Revo, pero makakakita ka pa rin ng mga second-hand unit nito sa merkado na nagsisimula sa 250,000 pesos o pwedeng mas mataas pa. Sa loob ng Revo ay makikita ang 2-person adjustable bench na driver seat at 3 rows ng upuan nito para sa mga pasahero. Kung kailangan nyo ng mas maluwag na cargo space, ay kailangan lamang itiklop ang third row ng upuan at magkakaroon na ng dagdag na espasyo ang boot space ng sasakyan. Kasamang naka-install sa sasakyan ang ABS brakes,
driver and passenger airbags, at pati na rin ang air conditioning na makapagbibigay ng ligtas, malamig at komportabling biyahe. Number 3. 2002 Toyota Hi-Ace Super Custom. Gamit ang 3-liter petrol gasoline engine na may kasamang automatic transmission ay kaya kang dalhin ng 2002 Toyota Hi-Ace Super Custom kahit saan dahil sa matipid na fuel consumption nito. Lalo na ngayon, napakataas ng presyo ng gasolina at diesel, di ba? Anyway, mayroon din itong 8-seating capacity na tamang-tama para sa malaking pamilya o barkada. Ang MPV na ito ay mayroong kasamang air conditioning system, airbags, CD player, navigation at AM/FM radio para sa entertainment at masasayang biyahe. Mayroon din itong ABS brakes, spare tire at power steering para naman sa mga ligtas na pag-arangkada sa kalsada. Ang presyo ng second-hand unit na ito sa merkado ay nagkakahalaga lamang ng 200,000 pesos bilang starting price na maaari pang tumaas depende sa pagbibilihan mo. Ang Hi-Ace Super Custom Van ay pangkaraniwang ginagamit na pampasaherong sasakyan dahil mas compact ito kaysa sa mga pangkaraniwang van at dahil sa mas maliit ito kumpara sa normal na van ay mas tipid din ito sa gasolina at mas madaling imaneho sa kalsada. Number 2. 2007 Nissan Urban. Mura, mabilis at maaasahang sasakyan na magagamit mo para sa business mo. Ganito pwedeng ilarawan ang 2007 Nissan Urban. Dahil sa maluwag na cargo space nito ay maganda itong gamiting panghakot ng mga gamit o pang-deliver ng mga produkto. Ang sporty pero eleganteng dating ng sasakyang ito na may kapares pang blackout na bintana ay siguradong makakapukaw ng atensyon ni numan. Ang interior naman nito ay mayroong magandang disenyo. Ang dashboard ay yari sa matibay na plastic at ang mga upuan ay nakabalot sa fabric covers. Pero hindi ito mukhang mumurahin kahit na nasa 300,000 pesos lamang ang starting price ng mga second-hand unit nito. Ang 2.4-liter gas engine naman nito ay likas na maaasahan dahil kaya nitong maglabas ng 148 horsepowers. Kaya naman kung comfort at durability lang ang hanap nyo sa isang sasakyan, aba, pwede nyo nang idagdag ang Nissan Urban sa listahan ng mga pagpipilian nyo. Alin sa mga nabanggit na vans ang umagaw sa atensyon mo? Alin sa mga ito ang nagustuhan mo? O baka naman yung nagpo-voice over nito? Joke lang po! Comment mo naman down below. Number 1. 2013 Suzuki APV. Ipinakilala ng Suzuki ang kanilang bagong APV microvan noong taong 2005 para palitan ang long-running Suzuki Carry. Ang 4-door van na ito ay mayroong maximum load na 3.4 cubic meters. Ang 8-seater na sasakyang ito ay mayroong 1.6-liter 4-cylinder engine na kayang maglabas ng 68 kilowatts at 127 newton meters na torque na may kapares na 5-speed manual transmission. Mayroong dual front airbags ang sasakyang ito at disc drum brakes. Kasama ng naka-install sa unit na ito ang air conditioning, dalawang speaker para sa CD audio at central locking system. Ang kadalasang presyo ng mga second-hand na APV minivans sa ating bansa ay nagsisimula sa 280,000 pesos pataas. Kung sasaba kayo sa mga long drives ay dito na kayo sa Suzuki APV minivan dahil sadyang ginawa ito para sa mga mahahabang biyahe at fuel efficient pa ito. Ang 8-seater na sasakyang ito ay mayroong maluwag na cabin space at mayroon ding maluwag na clearance sa pagitan ng driver seat at pintuan nito. At dyan na nagtatapos ang ating vlog tungkol sa 10 murang van na mabibili mo ngayon under 300,000 pesos. Para sa mga karagdagang videos, don't forget to subscribe and browse our YouTube channel. Stay safe! Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!